Magandang umaga, mga kapwa ko biyahero. Andito ako ngayon sa aming bayan Pulangi, pabalik ng Maynila. Naisipan kong mag day trip mga lodi para pagdating ng Maynila ay makapagpahinga pa sa gabi. Bali 8:30 ako rito umalis ng Pulangi mga lods. Di ko alam kung anong oras makakabalik ng Maynila. Kakarating ng Maynila. Raymond Bus mga lods ang naisipan ko. Kasi ito yung medyo muras kaysa sa ibang mga bus company na pabiyahe ng day trip. Ito mga lods ang kabuuan ng bus. Yung upuan medyo okay lang. Yung sahig medyo okay lang din, medyo malinis lang. Tapos ito yung mga gamit ng driver. Ito mga lods yung CR nila. Sira nga lang yung lock. Ito yung kabuuan ng bus mga lods. Tara, biyahe na tayo mga lodi. Sana walang maging aberya mga lods sa biyahe. Sana tuloy-tuloy. Pero kasi dati nakasakay na rin ako ng Raymond Bus. Pero ano yun, night trip yun. Bali maganda yung biyahe talaga na yun. Walang aberya, tuloy-tuloy. Tapos maganda rin yung bus na yun. Eto mga lods, andito na kami sa bayan ng Nabwa, dito sa probinsya ng Camarines Sur. Ayan mga lods, mukhang okay naman yung biyahe namin ngayon. Smooth naman yung driver, tsaka maganda rin naman yung takbo ng bus mga lodi. Talaga nga namang nagmahal ng pamasahe mga lodi ngayon. Dati mura lang. Sa bagay nagsipagtaasan na rin kasi yung mga lahat ng bilihin, lalo yung crudo na ginagamit dito mga lods. Bali yung pamasahe ko nga pala 1,200 mula Pulangi to Sampaloc kasi ako bababa mga lodi. Ang biyahe nga pala nitong bus na to ay PITX, Sampaloc at saka Cubao mga lods. Ito mga lodi ang simbahan ng Nabwa dito sa probinsya ng Camarines Sur. Ayan mga lodi, sana walang maging aberya. Tuloy-tuloy ang biyahe namin. Nandito na kami ngayon sa Naga City Terminal. Bali magpipick up ng pasahero. Ito ang aming konduktor. Dami mga bus dito mga lods. Ito yung pinakamalaking terminal dito sa Bicol. Sumunod yung sa Legazpi City mga lods. Ito mga lodi, nandito kami ngayon sa Tagkawayan, Quezon. Bali nasiraan kami. Yung pandog inaayos nila mga lods. Tapos yung radiator nilalagyan nila ng tubig. Halos kulang-kulang isang oras na rin kami dito mga lodi. Ginagawa nila ng paraan para makabiyahe ulit kami mga lods. Ayan. Mukhang okay na. Mabiyahe na naman yan ang aming mga lods. Sinakayos na nila. Ito mga lodi, dito kami ngayon sa may boundary ng Tagkawayan Quezon. Yung mga lods, ang tagal lang stopover. Dahil pala sa Naga pa lang kumain na kami. Dapat talaga may bawat kayo pag ito ang sinakyan yung day trip na Raymond mga lods. Yan mga lods, andito na kami sa may Calawag, Quezon. Bali may talyer sila dito.
mukhang ipapayos na naman yung bus mga lods, kaya standby kami rito. Eto mga lodi, nagpapalit sila ng bagong fan belt kasi baka daw maputol sa biyahe, di na daw aabot ng Maynila, kaya pasiguro sila na pinalitan ng fan belt mga lods, bagong fan belt. Ito mukhang malapit na matapos, mukhang babiyahe na naman kami. Sana wala nang aberya. Okay mga lodi, mukhang okay na, tuloy-tuloy na ang biyahe namin. Maganda na yung takbo ng bus mga lodi, kaya mukhang kampante na kami na tuloy-tuloy na to hanggang Maynila. Ayan, mga nasa biyahe na kami mga lods. Ayan, umulan na rito sa may parteng Lopez mga lods. Akala ko mga lodi tuloy-tuloy ang biyahe ng bus na to. Namimik up pa pala sila sa daan. Sa bagay, marami pa kasing bakante. Konti lang kasi yung mga pasahero mula Bicol, kaya siguro namimik up sila mga lods. May mga lods sa Candelaria, Quezon, stop nyo pero lot. Kakain na rin mga lods. Kasi nga siraan kami, kaya dito pa lang. Ito mga lods, di nila pinapatay yung ilaw sa siguro yung ibang driver di naman ganito, pero dapat sana pinapatay para makapagpahinga at makatulog yung pasahero. Karamihan tuloy gising para may kasama yung driver. Ito mga lods, yung experience ko sa day trip sa Raymond na inabot na ng night trip. Siguro talagang gano'n naman kasi dahil talagang abutin talaga ng gabi kasi sa layo ng biyahe, tapos nasiraan pa. Wala namang may gusto na masira ang bus, tsaka talagang ganun talaga siguro minsan. Pero di ba syempre napakalayo ng biyahe, kailangan chine-check talaga yung buong bus. Tapos wala silang sounds, kahit man lang sana mayroon para nakakalibang sa biyahe. Tapos yun nga, di pinapatay yung ilaw. Mga lodi, ako kung tatanong niyo kung Raymond pa rin ba sa day trip, oo naman. Hindi naman natin inaasahan lahat ng nangyayari. Sa kabuuan maganda yung biyahe, tsaka ligtas naman kaming nakarating. Yun ang importante. Pero subukan natin yung ibang bus company na may biyaheng day trip din mga lodi. Okay Raymond, mga biyahero, maraming salamat. Ride safe. God bless.